Hello guys, today I'm going to replace the lug nuts of this Ford EcoSport. Tingnan nyo naman, oh. Medyo ano na siya, pinkaw na siya, damage yung kanyang sides. Actually nangyari yan nung nagpapalit ako ng gulong. Slightly damaged na siya noon nung tinanggal ko kasi na over tightened ko siya. Wala kasi akong torque wrench, so I thought na kailangan ko pang higpitan, but malambot pala itong bakal niya, so medyo bumilog siya. Then nung nagpapalit ako ng gulong, itong Bridgestone Lasa, bago ito, wala pa tong 1 year, lalong bumilog nung tinanggal nila kasi medyo masikip nga yung pagkakabit ko, so napuwersa din nila. So palitan natin yan. Meron akong bagong mga lug nuts. Okay, ito guys, so I removed one only just to check kung paano siya mag-fit itong bago ko, kasi medyo may pagkakaiba sila. Kung makikita nyo, same naman sila ng size, actually same sila ng thread, yung size ng thread na yan. Yan, kung makikita nyo, same naman yan. Okay, yung haba niya, yun naman may pagkakaiba. Tsaka yung design, ito kasing luma, meron siyang parang cup dito. This is acorn type, pero may cup siya, may nakausli na gilid na humaharang dito sa pinaka seat niya. Itong seat niya, yan, bumabara itong pinaka cup niya, while the other one, yung bago, wala siya. Acorn siya pero wala siyang gaanong nakausli. So konti lang naman siguro difference niya. So if I'm going to put it here, kung makikita nyo, no? Mag-fit naman siya, oh. See? Ipit naman yan. Okay, so yun, nag-fit siya. Kaso lumiit yung kanyang pinaka cup, medyo lumiit ang konti, pero alam ko pwede naman ito. Hindi naman siya, wala namang ganong difference yan, pero iba pa rin talaga itong OEM talaga ng Ford, kasi bukod sa acorn, may cup pa siya. Kumbaga na hahawakan niyang mabuti yung itong aluminum natin. So check natin, palitan ko lahat kasi talagang na siya, damage na to. Damage na siyang mabuti. Ito syempre, ito bagong bago. So kung makikita niyo, di ba? Bagong bago yan. Ayan yung kaibahan ng dalawa. Isang long, isang short, but isang with cup, isang without cup. Pero same naman niya, size niya. Worry lang ako kasi ito malaki talaga, oh. Pag finit ko siya dito, hindi talaga siya mag-wiggle, o hindi ka magangamba magkalas siya, kasi nga ang laki ng kanyang cup na hindi talaga matatanggal sa gulong, o hindi matatanggal yung rim ng gulong. Ito bago, worry ako kasi I hope mag-fit siya, mag-hold siya ng maayos at hindi siya mag-wiggle sa kalsada. Hopefully yun nga. Okay, tingnan natin kung ano magiging performance niya. Alright, kabit ko muna, tanggalin ko muna, then kabit ko. This is actually 19 millimeters, kaya ginagamit ko itong 19. So tingnan natin kung matanggal ko pa siya, if I can still remove it. Bilog na kasi bumilog na siya. So this is for me, I think impossible na matanggal Oh my goodness. Shit. So tight. Tight na tight talaga.